David. David. Ay ko biyahe, David. Di ta magbuwag. Di ba, mag-date pa ta dito sa Dayas, Hilutanan. Anak ka nga. Di ba, nakaibigan dito si Mia. David. Unya, si Mia dito naghuwag biya to na to. Magpahilot pa ta dito sa Dayas. David! David, ay ko pangi! David! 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 Anong kailangan kong Lagi! gawin? Taguan palagi ko sa kasimanar ako niya uyabon! David, oy! Tawagan na lang na ako si Dave. Asam ni David, masintuol na lang ni. Besh! Besh! Besh, kay pawagat ko ni David, Besh! Pwede ko mara sa inyo. Karon? Ha? Feeling na ko, diri na kasalira. Nanan ako diri. Silingan raman day taas, sama ninyo dapit. Ha? Ha? Peach, inyong color sa balay. Pareho lagi ni Peach, diri, Besh. Ikaw naman ko nagtagay, Besh. Manong marag-mara na ko. Sakit na kayo ako dagat, Besh. Sige, maadto na ko, Besh. Besh, asa naman ka? Sa merkado? Pero nanan ako aning mga dagag nagpark diri nga motor mo ninyo. Sige. Ate, asa di lang, Besh? Amang ko kailang. Isita ras admi diri day. Yeah, diri to ilang, Besh? Bisita sa Vietnamese. Besheta ra sa day sila. Bisita yung kayo. Besh! Napamoy pagkaon. Oh no! Asa di akong Besh? Mukhaon sa ako. Napay-eleksyon? Hinasinumin lang kayo ng pasiyan. Mapapuyo ko siya. Kailan mo ni David? Di ba barkada mo ni David? Kailan ako? Itong girlfriend ni David. Yung tingnan niya. Dapat. Kaya pakaslan. Pero sa kasimana namin, hindi ko ibukan. Oh no! Oh, gito-gito mga. Bakit nasa talitsyo? Asa di akong Besh? Asa di akong Besh? Anong piling? Ha? Kasi di ako, Besh. Mukhaon sa ako. Oh, no! Namunan, nakaon mo, Bikson. Wadong dyan mo na mailin. Ako, ha? Oy, nabili? Baksiwon pa lang yung ugma, yes, Besh? Ha? Sabi ko yung mabuwagan, kay gutom ko. Wow! Ben, tinan ko din sa inyo.
kailan sa sila ni David. Pero pawala-wala na sila. Black 22 din niyo, besh? Na ako sa Black 21. No. Nakadiha? Hello? Kala ko eh. Joke na to. Una ko. Thank you ninyo. Thank you. Sorry. BTB, Cebu, break it down.